Hello guys, welcome to my YouTube channel. Today is June 11, so day po ako ngayon. So, ang gagawin ko lang is magpe-prepare ng ulam ko ngayon. Hindi totoo yan. So, Bola lang yan. ang gagawin ko po ay steamed tilapia para ulam mamaya. So, watch out! Tayo ng steamed tilapia. So, ito na. Ito na mga gagamitin kong ingredients. Ayan. So, ito pa. Hindi ko pa lang na-slice. Oh my God! Wow! Muna natin. Prep muna tayo, guys. So, let's start. Pag-slice ng mga ingredients. Prep ng mga ingredients. So, lalagay na natin ngayon sa tilapia. Bahala ka sa buhay mo. Eto, dalawang tilapia yung gagawin natin. So, actually malinis naman yung kamay ko eh. Basa-basa pa yung tilapia, kailangan punasan nyo ng tissue para matanggal yung tubig niya sa katawan. Salt yan. Hindi pala. Salt. Salt Bay. Salt Bay. Ayan. Salt Bay. Tapos pepper. Hindi natin yung pepper para lalong sumarap. Oh. No. Lalagyan natin yung lemon, kunwari. Parang, right, ayan na.
Babalutin ko na para hindi na tumagal pa. So, maluluto na natin yung steamed tilapia. Dapat nakagawa ko. Sa malaking kawali o kaldero ba yan? Ito. Ilagyan ko na rin ng tubig. Ito na. Kasala ko na. A few moments later. Charan! Ito na guys. Ito na. Ito na. Oh. Umuusok. Oh my God! Wow! Yan. Oops. Yan. Yan. Guys, oh. Oh. So, ginawa ko lang tong video na to kasi pagpatanggal ng stress, homesick, bored. Kaya gumagawa ko ng mga video. So, Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! thank you guys for watching and hope you like my video. So, that's all.